You said never let me go. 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 You said it never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers as I heard you say. You said. What's up guys? So andito na naman ako ngayon para magturo ng panibagong trick. So yun, card trick ulit. So guys, bali yung nakita nyo kanina, kung hindi kayo familiar sa laro na yun, yun yung tinatawag na Betgame. So dahil natuwa ako dun sa in-upload ko na Daya sa Pusoy. So nakita ko naman na maraming nag-view. Diba? Views. Maraming views. So ayun, natuwa ako kaya gumawa ulit ako ng bagong tutorial para sa inyo guys. Dahil natutuwa ako sa inyo lalo na sa mga nag-subscribe. So ayun, hindi ko na ito patatagalin. So bali guys, isa hindi pamilyar sa larong Betgame, yun yung 5 cards. Yun, 5 baraha yun na yun yung ano, kailangan may buo lang, yun lang. So for sure naman pinanood mo to dahil alam mo yung Betgame na laro. So yun. So ang katulad nung unang tinuro ko sa inyo sa Daya ng Pusoy, kailangan nyo lang din maglagay ng 5 cards sa ilalim. Dito naman, hindi kayo magkakamada. Kailangan dito guys, practice talaga. So yan. Lalagay nyo lang siya sa ilalim, tapos yan yung unang step, lagay nyo sa ilalim, tapos yan, shuffle nyo. Yan. Kailangan nyo 5 cards, hindi siya magagalaw dun. Yun lang. Kahit ilang shuffle, basta hindi lang magagalaw yung 5 cards. Yan. Sorry guys, medyo pangit yung barahan natin. Tapos, after nun, di ba nakita nyo, kinat ko. Ang tawag doon yun, pulse cut lang yun guys. So, ito lang yun, gagawin nyo. Isi-swing cut nyo lang siya ng ganyan. Nakita nyo, swing cut. Tapos, kunin nyo siya ng nilalaki. Ganyan. Tapos, itap nyo lang ng dalawa. Para nagkakaroon ng idea yung tao na kinakat mo. Parang pampagulo lang yun guys. Kumbaga, kinuha mo na yung ano nila. Para magulo sila. Yun, ganun lang yun. Pero yung cards nasa ilalim pa rin. Ulitin ko swing cut, kunin nyo ng nilalaki. Tapos tap nyo ng ganyan. Para magulo lang. I mean, para maligaw lang yung isip nila na ano, kailangan itap nyo. Distraction yun, para ma-distract. So, yun, nandito pa rin, di ba? Tapos cut nyo sa gitna, ganyan. So, para alam nila na kinat nyo, di ba? Pero yung totoo, nandito lang sa ilalim. Tapos, ito na guys, bali yung pinakang Daya, ito yung tinatawag, itong pinakang technique dito yung tinatawag na bottom nail. So, ganito lang siya guys, basic lang naman to. So, tuturo ko na sa inyo, bali ganito, yung hinliliit nyo, saka itong intuturo, yan, spread nyo lang siya ng ganyan. Tapos, bali ilalagay mo lang yung cards, ganyan, pang ganyan, nakita nyo? Yan, pag ganito. Tapos itong dalawang itong dalawang daliri na to, medyo, kailangan ano to, muscle memory to eh. So, kailangan i-grab nyo yung cards ng pag ganito. Pero hindi yung awkward na parang mahalata kayo. Basta ganito dapat yung, yung itsura. Pero hindi naman halata. Pero pag naging normal naman siya at nasanay na yung kamay nyo, ganito yun. Hindi naman na mukhang, awkward yan. So, sanayin nyo lang. Yan, pag ganyan. Kasi may reason kung bakit kailangan nakapaganyan yan. Kasi sa ilalim mo tayo kukuha. Kasi pag ganito mo yung hinawakan, hindi mo makukuha yung card sa ilalim, di ba? So, kailangan nakaspread siya ng ganito. So, yan guys. Tapos, halimbawa, di ba, nakat yun na. Tapos, halimbawa, ikaw yung card na para hindi lang matagal. Sabihin na natin ikaw yung huling barahan na babagsakan. So, kahit pangalawa ka, alam mo yun. So, halimbawa, dito na tayo mag-uumpisa. 5-5 kayong naglalaro, di ba? 1, 2,
3, 4. Pagdating sa'yo, kunwari, ilalabas mo lang siya ng konti ng ganyan. Pero yung totoo, pag kukunin mo na, dito na sa ilalim, ito na yun, no? Ganito na yung kalalabasan yan. Yan. Tapos, ito na guys, yan. Tapos unti-unti na siyang hilahin papunta sa palabas. Pag mabilis, kailangan mabilis eh. Pag mabagal din yung hindi makuha eh. Pero pag mabilis, ganito siya, halimbawa. Yan. Yan. Ilalapag nyo lang. So, kunwari, nilabas mo yan, kunwari ito yung kukunin mo, pero ibabalik mo lang. So, ito yung, siguro gawin natin yung step natin. So, ito yung umpisa, sanayin nyo muna ganun, tapos balik. Yan. Ganito lang muna. Yan. Tapos, pag medyo sanay na kayo, kailangan timing. Pagbagsak ng cards, pagkuha ng isa sa ilalim, ayan. Pagbabagsak mo na, ibabalik mo na itong sa loob. Ayan. So, kailangan medyo sanayin mo lang na may timing ka dito. Ayan. Ayan, ganyan lang. Tapos, ilalabas mo na siya. Ayan. Pag mabagal kasi, hindi niya masyadong makuha. Pero pag mabilis, ganyan. Sorry. Basta ganun lang guys, sanayin nyo lang, pangit na yung bara kasi. So, ulitin natin. Ayan. Ayan. Tapos, kuha ka ulit, lagay mo. Diba? Ganun lang kabilis. Pag mabilis siyang makuha eh. Pag binibilisan mo, ayan. Isa pa ulit, tapos babalik mo lang ng ganun. Hanggang mabuo mo yung cards mo. Diba? Pag mabilis yan guys, di yan napapansin ha. Diba? So yun, yung cards na binuo mo sa ilalim, yun na yun. Katulad nito, full, di ba? Di syempre matik panalo ka na. Tapos may turo ako sa inyo guys para magawa niyo yan ng hindi nagse-set up. Halimbawa, may naglaro na kayo, di ba? Okay na. So kung ikaw ang magbabalasan ng cards, tingnan mo na yung barakang gusto mong buuin. So halimbawa, ito cards to ng kalaban. Ito, halimbawa, ito na lang. Tapos gusto mo at least meron kang pares, 'di ba? Kunin niyo yung kunin niyo na yung gusto niyo maging pares, halimbawa, para hindi naman masyadong madaya talaga. 'Di ba? Ito na lang. Ano bang meron dito sa barahan ba? Halimbawa, itong 9. Kasi meron ka nakitang dalawang 9. So ganun na lang gawin mo guys. Kunin mo yung card mo. Tapos kunin mo 'yan. Tapos kunin mo yung 9. Yan. Para hindi halata. Tapos, lagay mo sa ilalim. Yan. Sa ilalim mo siya ilalagay. Yan. So, pero dapat mabilis lang yung pagkuha ng card. So, meron ka ng sure na pair 9, di ba? So, kung gagawin mo ulit yun, ayan lang. Tuloy-tuloy na yun. Kung pang ilang ka, halimbawa, pangatlo ka naman. Sa baraha mo, pangatlo. Yun lang. Diba? Sure na yun. Basta mabilis lang kasi pag mabilis, yan, siyempre hindi mo nagagawin yun kasi sure ka na dun sa 9 mo. Yun lang. Para hindi din mahirap na lahat kinukuha mo sa ilalim. So, yun lang yung pinakang daya talaga. So dito, sure ka na mayroon kang 9. Tapos swerte mo pa pag may another pair pa dyan. O katulad nito, nag-jack. Diba? O, meron ka ng 2 pair. Diba? Ganun lang. Madali lang siya, pag-aralan nyo lang guys. So yung kung gusto nyo pa ng another na tutorial, comment lang kayo guys. So yan guys, bale kung gusto nyo pa ng iba pang tutorial, mag-comment lang kayo and pag-subscribe naman kayo kung pwede lang kasi para kahit paano naman matuwa ako sa paggawa ng mga video. So yun guys, God bless you all and huwag nyong ugaliin mandaya. Peace!